sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Araw ng Miyerkules, December 17. Narito ang mga balitang aming tinutukan sa North Central ngayon. Pinailawan na ang giant Christmas tree sa harap ng Candon City Hall kagabi, kung saan pinangunahan ni Mayor Eric Singson ang Christmas party ng mga empleyado. Ti kailian tayo, ti panaka Riknada, iti panaka celebrada ti Paskwa. Amo yun ita ka tradisyon, iti Pilipino, kat amo tayo nga dagiti tattao kat sila daan da plata nga umay dayjay panagselebrar ti Paskwa so nga 159 na bagong hinirang na pulis nanumpa sa masigasig grandstand sa Camp Major Bado Dangwala, Trinidad, Benguet. Matagumpay na isinagawa ng First Apayao Provincial Mobile Force Company ang kanilang taunang programang pamaskong handog sa Barangay Kalayukay, Luna, Apayao. Hindi maikakaila na ang bayan ng Salcedo ang tinaguriang fruit basket sa lalawigan ng Ilocos Sur, kung saan ang cacao plant ang pangunahing pinagkukunan ng tsokolate, cake at iba pang produkto. Panangi-promote mi dito one town one product mi. Istorya lang diit nga idi 2016 kat isu iti panakay deklara na iti kakao nga one town one product iti Salcedo ken kastamot day may isang ordinance nga na-declare nga ti Kakao Festival mi kat maaramid iti bulan iti December. Governor Mario Edgardo Ortega, suportado ang immunization bilang mahalagang hakbang sa pagpapabuti ng kalusugan ng mga mamamayan sa La Union. May panggap din nato immunization campaign tayo. Sapay ko mata awisan nyo nang nangrona na kita anak nyo nga pa-immunizan nyo apo ti vaccination. Babaen ta ado iti saksakit na nagsubli babaen ta handa o apo nga inaturgaron no nagpa-immunize dagito yung anak dan. Sila kumadya polio. Kapayapaan at kaayusan tinalakay sa Joint City Peace and Order Council at City Anti-Drug Abuse Council 4th Quarter Meeting sa Dagupan City. Mula sa News Headquarters ng BPN, ito ang North Central ngayon. Sa ating pinakaunang balita ngayong hapon, hindi maikakailan ang bayan ng Salcedo ang tinagurian fruit basket sa lalawigan ng Ilocos Sur, kung saan ang kanilang cacao plant ang pangunahing pinagkukunan ng tsokolate, cake at iba pang produkto. Yan ang ating alamin sa detalye ni Danny Antalan. Ang bayan ng Salcedo ay hindi may kakaila bilang fruit basket ng probinsya ng Ilocos Sur, kasama na dito ang punong kakao na siyang pangunahing sangkap sa tsokolate, cake at iba pa. Kamakailan lang sa pamuno ni na Mayor Niña Graciel Hirunelia Ichon at Vice Mayor Louie Hirunelia at iba pang opisyal ay pinagdiwang nila ang Cacao Festival para upang lalo pang may promote ang prutas na nakikilala sa mga produkto nito. Ayon kay Mayor Ichon, na nagkaroon na sila ng iba't ibang aktibidad para dito. Dito Kakao Festival kat isu iti panangi-promote mi dito one town one product mi. Istorya lang diit nga idi 2016 kat isu iti panakay deklara na iti kakao nga one town one product iti Salcedo ken kastamot day may isang ordinance nga na-declare
nga ti Cacao Festival mi ket maaramid iti bulan iti December. Iso nga naaramid detoy Cacao Festival mi datta. Ken detoy ket once nga in-promote mi iti cacao iti kayat mi nga maaramid ket DJ magunod mi iti sustainability na iti fermented cacao bean production ditoy Salcedo. Ket detoy Cacao Festival ke nangrugi idi December 13 idi Sabado ket nakipag-participate ti amin nga agtutubo kunakon talaga nga ti participants na detoy nga program ket dagiti ubing ta isumot iti isungarod nga iyan encourage tayo ti community nga masustain iti cacao bean production ta para matlaeng kanyada digiti masakbayan matlang digiti ubing iti Salcedo. Pinaghandaan ng bayan ang 2 araw na selebrasyon para sa iba't ibang programa tulad ng promotion ng iba't ibang produkto na mula sa kakao. Nagkaroon din ng ganap na cultural showcase and presentation at iba pa. Ayon kay Mayor Niña, napatuloy ang paglago ng kanilang kakao. No nabuya yung DJ Cacao journey mi, talaga nga tinutukan mi no kasano nga mapadakkel iti kakao dito sa Salcedo nga agbalin talaga nga big industry. So nga rinugyan mi pailaeng idi last year nagkandak kami ti adu nga trainings no han kami nga nag-distribute iti seedlings nga handa nga nag-undergo iti training kasi kasla sayang met dayjay nga investment tayo no imula lang nga awan iti knowledge da iti cacao isumet iti maysa nga rason no apay nga nag-establish kami met iti baro nga demo farm tapno adda umay pagadalan met dagiti farmer nga interested nga agmula iti cacao. Ken kastamot nga nilukatan mi iti cacao farm tourism. Tapno dijay da nga makita di buo nga proseso iti cacao from tree to bar. I mean from tree di pa nagiproseso iti fermented beans ken yi beans no kasanung tumot nga i-process nga agbalin talaga nga chocolate. Haan lang ang agbalin nga tableya nga ti amu tayo ket DJ lang talaga tableya. So detoy ti kayat tayo data ket ag-innovate tayo met no anya di napinpintas nga klase iti chocolate, di refined nga chocolate nga kaya na mo ti makisabayan iti dakkel nga market kumbaga no ti chocolate ti ngagapo iti abroad no hanmat nga umadayo DJ quality nanto siguro iti chocolate tayo dito ket amo tayo mat nga kumbaga no kitkitan tayo dito chocolate industry ay cacao industry ket identified lang DJ probinsya nga adu iti cacao na dito Ilocos mo't ako kayat tayo kun mabigbig mo't iti Salcedo nga isu ti cacao producing municipality talaga ti Salcedo. Sa pamamagitan ng ordinansa, ang kakao ang naging 1,001 product o OTOP ng bayan. Tuloy-tuloy ang suporta nila sa mga cacao growers and producers. Kasama na dito ang pagpapaganda ng proseso sa iba't ibang byproducts mula sa kakao. Sa kasalukuyan ay kinukulang pa rin ang supply dahil sa mataas na demand ng cacao beans. Governor Mario Edgardo Ortega, suportado ang immunization bilang mahalagang hakbang sa pagpapabuti ng kalusugan ng mamamayan sa La Union. Ang kwento ng balitang yan sa detalye ni Jerry Gabaon. Muling pinagtibay ng pamalang panlalawigan ng La Union sa pamumuno ni Gobernador Mario Ortega ang kanilang pangako sa kalusugan ng publiko sa pamamagitan ng pagsasagawa ng provincial immunization o pagbabakuna. Sa mensahe ng gobernador ay hinikayat niya ang mga mamamayan sa La Union, lalo na mga magulang na ipabakuna ang kanilang mga anak upang maiwasan ang mga sakit. Matatandaan na mahalaga ang pagbabakuna para sa mga batang nasa pagitan ng 0 hanggang 5 taong gulang dahil pinoprotektahan ng mga bakuna ang mga bata mula sa nakakamatay na mga sakit tulad ng tigdas, beke, rubella, polio, diphtheria at marami pang iba dahil sa mga sakit na ito ay maaring magdulot ng malubhang komplikasyon o maging kamatayan.
Ada dito'y tata, tamay panggap, ti dato'y immunization campaign tayo. Sapay ko mata, awisan nyo, nang nangruna na kita anak nyo, nga pa-immunize nyo apo ti vaccination. Babaen, ta ado iti saksakit, na nagsubli, babaen, ta handa o apo nga, inaturgaron no, nagpa-immunize, tagito'y anak dan. Sila kumadya polio apo, hindi nga ni ma-eradicaten, ado dagiti nga nagpa-immunize, tata, adamanen apo dita agliklik-lik dita luglugar tayo. Iso nga daw na adamang campaign pa yon, nga dagiti na duma-duma nga saksakit, nga mapreventaran tayo babaen, dato'y immunization, kitain tayo apo, awisan tayo, ipan tayo, ijay hospital, uno dagiti nurses, dagiti ayan ti dagito'y ag-immunize, nga libre mo dagitunay apo nga yawat da. So, kitain tayo. No kasta, sumaysayaat. Iti masangwanan tayo babaen. Ti napigsa, ken nasayaat nga dato'y health tayo apo. Kaugnay nito, kumpiyansa ang gobernador na sa pamamagitan ng pagbabakuna, maliligtas ang mga mamamayan sa sakit at magre-resulta ito sa mas magandang kinabukasan. 159 na bagong hinirang na pulis nanumpa sa Masigasig Grandstand sa Camp Major Bado Dangwa, La Trinidad, Benguet. Casey Manaog sa detalye. Sa 1,208 na aplikante, 159 ang matagumpay na nakapasa sa mahigpit na proseso ng recruitment at pagpili. Nanumpa ang 159 ng bagong hinirang na pulis sa Masigasig Grandstand sa Camp Major Bado Dangwa, La Trinidad, Benguet noong Lunes, December 15, 2025. Sinabi ni PRO-CR Regional Director PB Gen Erickson Dilag ang panunumpa sa tungkulin na sinundan ng ceremonial awarding ng ATM cards sa mga bagong pulis. Kasunod ang oath-taking ceremony, ang mga bagong recruit ay sasailalim sa 6 na buwang public safety-based recruit course na susundan ng 6 na buwang field training program bilang bahagi ng kanilang paghahanda para maging ganap na mga pulis. Kapayapaan at kaayusan tinalakay sa Joint City Peace and Order Council at City Anti-Drug Abuse Council Fourth Quarter Meeting sa Dagupan City. Ismael Brin sa detalye. Bilang bahagi ng pagpapatuloy sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa lungsod ng Dagupan, matagumpay na isinagawa sa Dagupan City People's Asturdo ang mga ika-4 na quarterly meeting ng City Peace and Order Council at City Anti-Drug Abuse Council. Ayon sa LGU, kabilang sa mga tinalakay sa naganap na pulong ang mga accomplishment report ng iba't ibang ahensya katuwang sa seguridad ng syudad kabilang ang Philippine National Police, Bureau of Fire Protection at Bureau of Jail Management and Penology. Ipinahayag naman ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez ang patuloy na suporta ng lokal ng pamahalaan sa mga partner agencies, kabilang ang pagbibigay ng kagamitan, sasakyan at iba pang pangangailangan upang matugunan ang mga pangunahing issue gaya ng operasyon laban sa iligal na droga, proteksyon sa kababaihan at kabataan laban sa pang-aabuso, kampanya kontra iligal na paputok at pagpapatibay ng kaligtasan sa kalsada. Tiniyak pa ng alkalde na patuloy ang pagkakaisa at koordinasyon ng mga sektor upang matiyak ang isang ligtas at maayos na komunidad para sa lahat ng residente ng syudad. Abangan sa pagbabalik ng North Central Loop. Pinailawan na ang giant Christmas tree sa harap ng Candon City Hall kagabi, kung saan pinangunahan ni Mayor Eric Singson ang Christmas party ng mga empleyado. Governor Mario Edgardo Ortega, suportado ang immunization bilang mahalagang hakbang sa pagpapabuti ng kalusugan ng mga mamamayan sa La Union. Yan ang mga balitang ating abangan dito lang sa North Central ngayon. May isa kapatgan na tradisyon kada tayo at Pilipino ti Pasko. So daytoy ti kapatgan na selebrasyon tayo. Intayo makipasko, makimisa de Gallo, ken agsasango iti Noche Buena. Oray pa'y kasano, iti panubok iti biyag. Isinagaba tayo,
dagiti kalamidad. Nang dalapos iti lugar tayo. Ken dagiti problema. Iti sa malubungan. Ngem, ada tayo lagta, nakaisem, napnoan ayat. Agyam-yaman, karagiti bendisyon, nga ada alinakam tayo, tiday to'y atawen. Awanen, ti kasamitan, kapanang rambak iti Paskwa. No di, kadwa iti pamilya, iti mangiparik na, iti ayat. Ken, agyaman iti apo, iti basit, ken dakkel, abanag en buray na kada tayo. To'y kapsat, ama, ken gayemyo, Eric Singson, kaduak iti kapisi ti pusok ani Grace, ken si bubukel a pamilya, iabrasami, iti naragsak a Paskwa, ken nakapia kuma a baro atawen kada tayo. Amen. To all my kaprobinsaan, here at home and across the world, may this season remind us of our time-honored principle of panagkakadwa or togetherness and of what truly brings joy even during challenging times. As we celebrate Christmas and the coming New Year, let us choose to live in compassion and unity, act with good faith, and inspire positive change, especially for the next generation. Manipod iti pamilyak, kablaawan kayo iti narambak ken naragsak a Paskwa ken nagasat a baro a tawen. Agyaman kada kayo amin, kaprobinsyaan, ken Diyos ti agngina. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising aglako tinalaka ken ti kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay ti Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, Puso ken Jeep. Aglako na pa iti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength. Tapay ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires agraman ti interiors da. Adapay ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts. Adda pa iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs. Adda pa iti piyesa ti Yanmar ken Kubota ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Quezon City 077-254-0115. Iti Barangay San Jose 077-254-0067. Iti San Juan 077-254-0085. Ken iti Santa Cruz 077-302-0705. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising kukuha kanimat matunan. Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda. Umuna-unay, mangkablawa ka kada kayo amin ti Merry Christmas and a Happy New Year. Gagayem, kakabsat, ken kakapamilya iti Quezon City. Kayat ko ited kanyayo apo iti nabara na Paskwa. Laglagupin tayo iti napudno na kay panan na giving sharing ken mangiparit na iti thank you iti pamilya tayo. Agyaman unay kada kayo to'y puso ken ritna. Makimay-maysa kada kayo iti daytoy na selebrasyon iti birth of our Lord Jesus Christ, our Lord, Savior, and King. Agyaman unay, Dios agngina kada kayo amin. Sa pagpapatuloy ng mga balita, pinailawan na ang giant Christmas tree sa harap ng Quezon City Hall kagabi, kung saan pinaunahan din ni Mayor Eric Singson ang Christmas party ng mga empleyado. Yan ang ating alamin sa detalye ni Nico Valdez. Napailawan na kagabi ang malaking Christmas tree sa harapan ng Quezon City Hall. Kasabay rin ng pagpapailaw ng giant Christmas tree na ito ang Christmas party ng mga empleyado ng LGU Quezon City. Masaya naman si Mayor Eric D. Singson na nagparaffle at namigay ng mga papremyo sa mga empleyado. Sa mensahe ni Mayor Eric,
Pinasalamatan niya ang mga empleyado sa malaking ambag nila sa matagumpay na pagpapakaloob ng mga proyekto at programa ng lungsod. Kahit tayong iparik na kadagilihan lang nga di empleyado no di kat ti kailian tayo ti panaka riknada iti panaka celebrada ti Paskwa. Amo yun ay tradisyon iti Pilipino kat amo tayo nga dagiti tattao kat sila daan da plata nga umay dayay panag-celebrar ti Paskwa so nga tinaramid tayo pinapintas tayo ti City of Candon naramid tayo ti dagiti makunang Christmas villages o talo tinaramid tayo tamno lang ti kasta kat marik na ti kailian tayo ti espiritu ti Paskwa. Tiningnan na rin ng mga hurado mula sa provincial government ang giant Christmas tree na siya namang pambato ng lungsod sa One Christmas Tree Contest. Siyempre, the Board of Judges will have their own way of judging. And with iti bilang ako na, kinaramit ti kabayalan tayo, nga mangi parang met iti intayo ipakita nga kasla entry tayo ti dato contest. Nabigyan naman ng tribute ang ilang mga retirees at oath-taking na rin ng mga empleyado ay ginanap din kagabi sa nasabing Christmas party. Matagumpay na isinagawa ng First Apaya Provincial Mobile Force ang kanilang taunang programang pamaskong handog sa Barangay Kalayukay, Luna, Apayao. Nagsimula ang aktibidad bandang alas 9 ng umaga na dinaluhan ng 71 na residente ng Barangay Kalayukay. Karamihan ay mga magulang ng mga mag-aaral sa elementarya. Tumanggap sila ng mga pamaskong handog at nakilahok sa mga makabuluhang talakayan hinggil sa anti-violence against women and children, anti-terrorism awareness, anti-bullying at pagpapaalala sa kaligtasan para sa Ligtas Paskuhan 2025. Layunin ng mga lektura na palawakin ang kaalaman at kamalayan ng mga magulang upang higit nilang mapangalagaan ang kanilang pamilya at komunidad. Matapos ang programa para sa mga magulang, nagpatuloy ang aktibidad para sa mga mag-aaral ng Kalayukay Elementary School. Bawat bata ay tumanggap ng gift packs, pagkain bilang bahagi ng feeding program at tsinelas na donasyon ng Pamela School Supplies. At yan ang mga balitang aming nakalap sa North Central ngayon. Maaari kaming i-follow sa aming social media accounts para palagi updated sa aming live stream. Ako si Alma Carlos, magandang hapon North and Central Luzon.